Nakaburol na at pinaglalamayan na sa kanilang bahay ang 25 anyos na asawa ni Jean na si Mark ng Barangay Karaykayan, Tigaon, Camarines Sur. Si Mark, brutal na pinagtataga, patay nitong nakalipas na Martes Santo ng gabi sa Zone 6 ng parehong lugar. Siyam na tama ng taga ang tinamo ng biktima sa bahagi ng kanyang ulo. Sa salaysay ng asawa ng biktima sa news team, naganap ang insidente habang siya ay kumakanta malapit sa pinangyarihan. Napansin umano ng biktima na sinisenyasan ang kanyang asawa ng isa sa mga kainuman niya na tila may hindi magandang intensyon. Dahil dito, kinompronta ng biktima ang naturang lalaki at tinanong kung bakit umano nito binabastos ang kanyang asawa. Duman may po bandang alas 7. Agda na si Agum magtagay. Demo na, sabi ni Agum, demo na, tamakakan mo na ada po. Pasiring kami sa tigtrabaho niya kay Munico, duman po kami nagkakan. Tapos inagdama siya magtagay ni Duwang Miguelito. Pagkatapos po ka ito, nagbalyo na si Agum para aragda duman. Tapos nagkakanta po ko sir sa video okay. Nahiling ni Agum na namamili siya na tigsisinyasan ako ka ito. Burat-burat na po. Sino ang nagsisinya sa iyo? Si Dulido po. Okay. Tapos bigla po sa ko binugtak sa aki kong baita. Nakikingani po ako. Abigat. Nagrani po naman kay Dulido. Hadaw nga ito, tigbastos mong Agum ko. Tapos sabi po kay itong Dulido na ito, gariwan niya, bako kita magbarkada boy. Nagawa pang ihatid ng biktima ang kanyang pamilya upang makaiwas sa anumang gulo at kapahamakan. Noong araw ring iyon ay abala ang biktima sa paghahanap ng pera na gagamitin sana bilang panghulog sa kanilang utang. Ngunit ilang minuto lamang ang lumipas. Isang nakakagulat na balita ang kanyang natanggap na ang kanyang asawa ay pinagtataga ng hindi pa nakikilalang salarin. Inuli niya po kami, di tama, po nganing kwarta, nagbalik siya. Tahurulugan mi po sa card. Yun na ito sir, minuto sa sir, may nag-igdigamit sa motor ka Agum ko, naduguan man na. Sabi da na, disgrasya da si Agum ko sa motor. Ho, namin nga po sir sa motor, ito batik para taga na sir. Yun na po ito sir, di ko ito ba taratanggap. Araw kayo ito ginibuli sa Agum ko, para noong ko pa mga aki ko. Tulo pa mga aki ko sa radit pa, ma-iris ko po, para noong ko pa. Mabuot-buot sila Agum ko, kapos sa trabaho, pigto tala ako ganggaan. Tapos inaralugin na nga sir, gusto ko matagmatanwis na siya Agum ko. Naglabas naman ng matinding saloobin ang pamilya hinggil sa sinapit ng pagkamatay matapos umanong walang agarang tulong upang maihatid siya sa ospital. Labis umano ang kanilang hinagpis dahil sa umano'y kawalan ng agarang aksyon mula sa mga taong nasa paligid nang mangyari ang insidente. Dagdag pa nila masyadong natagalan ang pagdating ng rescue team na sana ay makakapagligtas sa buhay ng biktima. Nandito kami ngayon sa pinangyarihan sa barangay Kugon sa Zone 6 kung saan dito mismo dito bumagsak o dito binawian ng buhay ang 25 taong gulang na biktima. Labis ang kanilang pangungulila at sama ng loob dahil nung gabing iyon ni wala man lang daw tumulong sa kanilang kapatid para maisugod agad sa ospital. Si Gabus puntawo duman lamang po talagang tuminabang ka na ito bagang nalinda sa pangyari narog ito magsiway lamang o kung ano. Di lamang po tayo para hiriling sana po ang Gabus na tagagugon. Makulog ang bot ko doon naman sa tanaghagad po mang kamintabang sa inda. Dahil man po tulos ninda na aksyonan. Samantala pong yaon sa naman po sinda dyan, paturukaw-tukaw, siril-siril po. Kandi narami na po dyan ang tugang ko sa imbis po agapan, may pangiririt-ngirit pa po. Ito lang po. Garong kami man sana po ang nag-rescue talaga ta. Kung mayo kami, dahil man madara. Nagkapamang kami ko taning tabang, ayo naman ta. Mga murtugo baga. Sa ngayon, nakakulong na sa Tigaon Police ang suspect na nahaharap sa kasong homicide. Eli Balbin, CSN.